Mula sa Kidlat News Channel Broadcast Center sa Quezon City, narito na ang mahalagang balita sa mga oras na ito. Kidlat News Updates. Buong Pilipinas ngayon ay nakaabang. Halina't samahan kami upang alamin ang mga balitang ating kailangan. Ako po si Cesar Sorian, kasama ang buong pwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangunguna mga balita sa buong kapuluan. Ngayon, itutuloy na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang pagre-retiro sa politika. Inihayag ito ng Malacanang kasunod ng pagbawi ng Pangulo sa kanyang kandidatura sa pagkasenador sa 2022 elections. Sinabi ni Cabinet Secretary at Presidential Spokesperson Carlo Nograles, may apat na dekada nang nasa public service ang presidente at nais naman itong gugulin ang panahon sa kanyang pamilya pagkatapos ng kanyang termino. Ayon pa kay Nograles, ang pagbawi ng Pangulo sa kanyang kandidatura ay magbibigay daan para matutukan ito ang pagtugon ng pamahalaan sa COVID-19 at ipagpatuloy ang progreso na nasimula ng bansa para na rin sa ligtas na pagbubukas ng ekonomiya. Bukod dito, kailangan din natutukan ang paghahanda para magkaroon ng maayos, patas at mapayapang halalan. Sinimula na ng Philippine National Police o PNP ang pagberipika sa listahan ng mga itinuturing na election hotspots. Sinabi ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos na ang election watch list of areas ang magiging basehan nila sa pagpaplano para masiguro ang peace and order sa lugar. Dagdag pa ni Carlos na ang predict, plan, prepare, practice, perform professionally ang magiging batayan nila upang matiyak ang mapayapang halalan. Kasabay nito, umapela si Carlos sa mga LGU na huwag masamain kung sakalit mapasama sila sa listahan dahil wala silang ibang layunin kundi matiyak ang kapayapaan sa isang lugar pagsapit ng halalan. Naglabas ng paalala ang Department of Education o DepEd sa mga guro pati na rin sa mga non-teaching staff na huwag nang sumali sa drama at gulo ng politika sa panahon ng eleksyon. Sinabi ng DepEd na ang mga guro, lalo na ang uupong election officers, ay hindi dapat nagpapakita na may kinikilingan silang kandidato bagkus manatiling ehemplo ng kaayusan at kapayapaan. Nakasaad sa saligang batas at maging sa Civil Service Code at Commission on Elections o COMELEC na ang mga opisyal at kawanin ng gobyerno ay hindi maaaring masangkot sa electioneering at partisan politics. Sa inilabas na kautosan ng DepEd, binabanggit sa Department Order No. 48, gayon din sa isang resolution ng civil service na ipinagbabawal gawin ang makisali sa init ng politika. Para sa Kidlat News Update, ako si Rosaline Sinchongco, nag-uulat. At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.